Bayang Church. Lord, bless us, O Lord. Hear me. Kasi mo pang galing sa kayo na po patuloy na para sa nagmamakawa po sa inyo. Ano pa rin lumaki ng tumakas lang po mami. Ano po kami pamangkin ko. Makawa po ay Diyos ko. Makawa po sa inyo. Yes. Huwag po kami. Huwag po kami kabayaran. Salamat po. Diyos ko. Huwag po kami. Huwag po patulong na po sa Here you go.